Buhay makeup artist. Go Ate LJ. Go Lola. Time is gold. Hindi kayo magmadali. Wala narinig siya. Ano po yun? Wala. Sabi maganda ka sana kasi hindi mo. Ay, pasensya na po. Go Kuya yan. Support. May support. Ano nilalagay? So, nagsa-set up na sila. Wala pa naman ang lola mo. Basta naman yung gumagamit. Ikaw ang lola ko eh. Kailangan mo ba ng tulong, te? Naku, huwag ka na tumulong. Baka lalong magulo. Bigla ko naghabol sa oras. Kunyari organized tayo. Meron akong darker shade. Bakit ginakaban ako? Paano ako kayo mag-makeup? Gusto ko yan. Hindi rin naman ako yung rarampa. Napipil ko yung ano na eh. Pagmamadali. Hindi mo may magmamadali. Naka-double time sila? Double time, double time. Oh, di ba baklas na? Yun lang yung vlog ko. Pag setup at baklas lang ang ginawa. Hindi nga eh. Nadaldal ako. Napadaldal. Natuwa ko sa retoke. Oh, second client. Second leg. Nagmamadali kami guys. Wala pa rin. Effort yung madali. Ano ka talaga? Mahilig ka talagang road trip?